Umatake na nga ang Israel sa Iran. Ito ang latest sa inaabangang salpukan ng dalawang puwersa na noong October 1 pa sinusubaybayan ng buong mundo. Ilang oras lamang ang nakaraan ay nagkondak ng sunod-sunod na airstrikes ang Israeli Air Force sa mga military target sa loob ng Iran. Naayon sa ulat ay naging sanhi ng pagkasira ng iba't ibang military facilities sa loob ng bansa, bagamat mariin itong pinasisunungalingan ng Iran. Ano naman ngayon na magiging sagot ng Iran sa ginawa ng Israel? Ano ang papel ng US sa pag ito? At gaano ka-epektibo ang ginawang airstrikes ng Israel? Yan ang tatalakayin natin ngayon dito lang sa... Mr. Mister... Good. bilang gante sa ginawa ng Iran noong October 1 kung saan nagpaulan ito ng halos 200 daang misail sa Israel. Ay rumesback na nga ang Israel sa pamamagitan ng precise at targeted airstrike sa loob ng Iran, Sabado na madaling araw sa oras ng Iran. Ilang malalakas na pagsabog di umano ang narinig ng mga mamamayan ng capital city ng Iran na Tehran at kalapit na probinsya ng Karaj bandang 2.30 ng madaling araw habang mahimbing pa ang pagtulog ng karamihan sa mga mamamayan. Ganon din ang sonic boom ng mga Israeli fighter jet habang lumalampas sa mga ito sa speed of sound sa ere. Ayon sa mga ulat, Inarget ng Israel at tinamaan ang iba't ibang military assets ng Iran tulad ng missile manufacturing sites at air defenses ng bansa na kumpleto di umano ng Israeli Air Force ang tatlong wave ng airstrike sa mga Iranian military targets sa probinsya ng Kizistan, Ilam at maging sa kapital ng bansa na Tehran. Bagamat hindi pa nakukumpirma ang scope ng damage bilang resulta ng airstrikes na ito dahil ayon sa Iranian media ay minimal lamang di umano ang kasiraan sa kanilang mga military asset. Ayon din sa report na nirelease ng IRNA o Islamic Republic News Agency na dalawang sundalong Iranians ang nasawi sa naturang pambobomba ng Israel. Sa panig naman ng Israel, tinuturing nilang malaking tagumpay ang naturang operasyon kung saan walang nagawa ang Iranian air defense system na pigilin ang Israeli jets na malamang ayon sa mga eksperto ay ginamit ng Israel ang 30 sham na F-35 stealth fighter jets at mahigit 70 F-15 at F-16 fighter jets upang mag-conduct ng misyong ito. Meron ding mga videos na inirelease ang Iran na di umano ay tagumpay naman ng kanilang air defense system na ma-intercept ang mga missile na pinakawalan ng Israeli jets. Subalit so, mahirap pang ikumpirma sa ngayon kung may katotohanan ba ang balitang ito at mas malalaman natin ang kumpirmasyon sa mga pangyayaring ito sa mga darating na araw. Agad namang pinasara ng Iran sa lahat ng commercial flights ang kanilang airspace dahil sa nangyari. Sa isang interview ng news agency na The Guardian, sinabi ng isang hindi pinangalan ng US senior official na extensive at precise ang ginawang airstrikes ng Israel laban sa maraming military targets sa iba't ibang panig ng Iran. Subalit so, wala din umanong partisipasyon okupasyon ang US dito bukod sa pakiusap sa Israel na siguraduhin walang madadamay na sibilyan ito ay nararapat lamang di umano bilang act of self-defense at kailangan itong gawin ng Israel upang pilayin ang kapasidad ng Iran na umatake pang muli sa naturang bansa. Pinatunayan di umano ng Israel na kaya nitong pasukin ang loob ng Iran anumang oras at targetin ang anumang nanaisin itong pasilidad sa loob ng bansa. Subalit so patunay rin daw ito na malakas pa rin ang impluensya ng US sa Israel dahil nakinig ito sa pakiusap ng US na wag targetin ang nuclear at oil facilities ng Iran na maaring maging sanhi ng mas malawakang gera. Umaasa di umano si President Joe Biden na ang sagot na ito ng Israel ay magiging mitsa ng pagtatapos ng palitan ng pananarget sa pagitan ng dalawang bansa. Habang nagaganap ang airstrikes ng Iran, ay naglabas agad ng video ang IDF sa pamamagitan ng statement ni IDF spokesperson Daniel Hagari sa social media platform na X at kinumpirma na nagumpisa na at kasalukuyang nagaganap ang pamubomba ng Israel sa loob ng Iran. Dagdag pa ni Hagari na bagamat limitado lamang, ay epektibo naman daw ang ginawa nilang opensiba bilang paalala sa Iran na kaya nilang pumasok sa loob ng bansa anumang oras na kanilang gugustuhin. Ayon naman sa isang Iranian politics expert na si Benam Ben-Taleblu. Hindi di umano ang nagpakita ng pagkabahala ang Iran at sinabi pa nitong minimal lamang ang epekto na ginawa ng Israel laban sa kanila upang iparating sa buong mundo na hindi sila natitinag sa ginawa ng Israel at upang hindi sila mapahiya. Isa pa, hindi di umano nagbitiw ng banta ang Iran bilang ganti sa ginawa ng Israel na paraan na rin upang mahikayat ang US na pigilan na ang Israel na wag nang umataki pang muli para maiwasan ang mas malawakang regional war sa Middle East. Ayon naman kay Malcolm Davis, isang analyst sa Australian Policy Institute na matagal nang sumusubaybay sa alitan ng Iran at Israel, isang malaking kahihiyan di umano sa Iran ang ginawa mong pag-atake ng Israel sa kabila ng pagiging limitado at precise ng ginawa nilang airstrikes. Naniniwala siya na hindi na raw gagawa pa ang Iran ng pananarget sa Israel pagkatapos nito dahil magiging mitsa lamang daw ito na ulitin pa ng Israel ang kanilang airstrikes at sa pagkakataong ito ay nuclear facilities at oil fields na ang tatargetin ng Israel. Maging ang pinaka-leader nilang si Ali Kameni ay hindi malayong tatargetin din ng Mossad. Kaya dagdag pa niya na mas nakakabuti sa Iran na wag nang gumawa pa ng susunod na hakbang. Ikinatuwa naman di umano ng mga sibilyan ng Iran ang pag-target lamang ng Israel sa mga military asset at walang sibilyan na nadamay. Matagal na rin nag-aabang at ninenerbius ang ibang mamamayan ng Iran, lalo na yung mga hindi sang-ayon sa pamumuno ni Khamenei sa kung ano ang gagawin ng Israel laban sa kanila. Kinundi na di umano ng Saudi Arabia ang ginawang pag-atake at sinabing violation ng sovereignty ng Iran at paglabag sa international law ang anumang pagpasok sa Iranian airspace. Bagamat hindi nito binanggit ang Israel at tila pang kalahatan lamang ang pahayag ng Saudi Arabia. Patunay lamang na maingat din ito sa mga salaysay nilalaban sa Israel. Dahil dito ay talagang legit nga ang lumabas sa mga nag-leak na dalawang dokumento noong isang linggo ukol sa plano ng Israel laban sa Iran. Mahigit tatlong linggo na ngang nag-aabang ang buong mundo sa posibleng salpukan ng Iran at Israel na tila ba nag-aabang sa laban ng dalawang sikat at malalakas na boksidor o MMA fighters na matapos magpalitan ng banta ay masusubukan na sa wakas kung sino ba talaga ang may ibubuga sa aktual na bakbakan. Ayon sa Israel, dahil sa ginawa ng Iran na pagpaula ng missiles ay gaganti sila sa paraang magiging masakit sa panig ng Iran. Sa kabilang banda, nagbanta naman ng Iran na subukan lang ng Israel na gumanti at mahakatikim rin di umano ang Jewish state ng mas malaki at mas malakas na resbak mula sa Islamic Republic na hindi pa nararanasan ng Israel kailanman. Matatanda ang marami ng nakalabang bansa ang Israel sa isang aktwal na labanan dati tulad ng Egypt, Jordan, Syria, Iraq, Saudi Arabia, Kuwait at Algeria. Subalit di hamak na mas malaki at mas malakas ang militar ng Iran kumpara sa mga bansang ito. At armado rin ng Iran ng mas maraming missiles at drones na kanilang naipon sa loob ng maraming taon. Idagdag pa ang mga proxy group na handa silang ipaglaban. Kaya marami ang nagdududa kung kakayanin ba talaga ng Israel ang Iran. At sinabing ang matagal nilang response ay nangangahulugan lamang na nag-aalangan itong maglungsad ng all-out war laban sa Iran. Pero ayon sa mga eksperto na matagal nang sumusubaybay sa mga giriang kinasangkutan ng Israel sa maraming taon, na talagang maingat ito sa kanilang mga hakbang at strategiya pagdating sa labanan. Kaya pulido at epektibo ang resulta ng mga aksyon ito laban sa mga bansa at grupong nakalaban na dati. Bilang patunay ay ang tinaguriang Six-Day War noong 1967 na walang kahirap-hirap na tinalo ng Israel ang pinagsanib na puwersa ng walong bansa gamit ang diskarte at element of surprise sa kabila ng pagiging dehado nito sa bilang. Kaya sa mga nagsasabing hindi kakayanin ng Israel ang Iran, babala ng mga eksperto ay huwag silang pakasisigurado. Maging ang Egyptian Air Force noon na sinasabing malakas at walang laban ng Israel ay walang nagawa sa surprise attack na ginawa ng Israel sa kanila noong 1967. Sa isang kamanghamanghang strategiya ay nagawang sirain ng Israeli Air Force ang 450 fighter jets ng Egypt, Jordan at Syria sa tinawag nilang Operation Focus na tinagurian hanggang ngayon na pinakasuccessful air attack campaign in military history. At kapag binagbasihan ng nilalaman ng na mga nag-leak na dokumento na kumalat sa internet, ay maingat nga ang ng Israel ng kanilang gagawin sa Iran dahil hindi biro ang kakayahan ng Iran na gumante base sa numero ng kanilang missiles at drones. Malinaw na nakasaad sa text ng leak documents na unang sumulpot sa messaging app na Telegram. Nagagamitin ng Israel ang kanilang pambatong Air Force upang tumarget sa mga pasilidad at sandata sa loob ng Iran. Nagsasanay na di umano ang mga piloto nila sa ilang refueling missions dahil malayo ang distansya ng Iran mula Israel. Ganon din ang pag-designate ng escort aircraft sa oras na may rumisponding mga aeroplano ng Iranian Air Force. Nakasaad rin sa dokumento ang paghahanda ng mga rescue plane at rescue missions sakaling may bumagsak na Israeli jet sa loob ng Iran upang ma ang mga pilotong Israeli. Bagamat walang nakalista na specific targets sa naturang dokumento, marami pa rin ang naniniwala sa posibilidad na hindi lamang military targets ang puntirya ng Israel kundi maging ang nuclear facilities at oil fields ng Iran ay kanila ring tatargetin na maaaring lalong magpalugmok sa ekonomiya ng Iran sa puntong mahihirapan na itong bumangon. Ang naturang dokumento na mula sa US intelligence ay para lamang sana sa mga leader ng US, Australia, New Zealand, UK at Canada at naglalaman din ng satellite images na mula sa US spy satellites na ginagamit rin ng CIA sa kanilang mga covert operation laban sa ibang bansa maging sa Iran. At tama nga ang hakahaka ng mga eksperto na aatake na ang Israel bago pa dumating ang November 5 kung saan gaganapin ang US national elections. Ito marahil ang malaking dahilan kung bakit puspusa na ang paghahanda ng mga kanung sundalo na dumating sa loob ng Israel na mas dumami pa di umano ang bilang nito mga nakaraang linggo upang ma-set up at ipuesto na sa buong Israel ang Thaad Air Defense System ng Amerika dahil sa request din ng Israel upang maprotektahan ng kanilang mga sibilyan sa posibleng resback ng Iran sa oras na umatake ang Israel. Matatanda ang may tinatayang mahigit 30 missiles mula Iran ang nakalusot noong October 1 at tumama sa dalawang military airbase ng IDF na ibig sabihin ay na-overwhelm din ang air defense system ng Israel kaya kailangan nila ng tulong ng Amerika. Ang Saad ang magiging pang-apat na layer of defense ng Israel laban sa magiging resback ng Iran. Bagamat epektibo pa rin naman ang tatlong layers ng air defense system ng Israel na Iron Dome para sa mga short-range missile, rockets at mortars na may 10-kilometer radius, ang David's Sling para sa mga medium at long range missile na may 15 kilometer radius ang Arrow system naman upang ma-intercept ang long range ballistic missiles at may radius na 100 kilometers at sa tulong ng Sa'ad lalong lalawak ang saklaw na radius ng kanilang depensa sa 150 kilometers at kayang-kaya ng US-made air defense system na ito na pumalag sa mga mabibilis at hypersonic missile tulad ng pinakawalan ng Iran noong October 1. Kaya minamadali na ang pag-setup nito. Kung titingnan ang mga impormasyon na nakasaad sa dalawang nag-leak na dokumento ay talagang puspusa ng paghahanda ng Israeli Air Force para sa pag-atakeng ito. Sa katunayan, ayon sa isang ulat, nagpunta pa di umano ng Ukraine ang kanilang mga piloto upang mag-training paano iwasan ang S-300 at S-400 air defense system na gamit ng Iran at nagkataong nagmamayari din ng Ukraine ng parehong arsenal. Kaya ayon sa mga eksperto ay malamang unang sisiraay ng Israel ang air defense system ng Iran upang malaya ang kanilang mga aeroplanong maglaglag ng bomba sa anumang target sa loob ng bansa. Ang tatlumput siyam nilang F-35 stealth fighter jets ay may kakayahang pumasok ng Iran nang hindi nadidetect ng kanilang mga radar. Subalit may usap-usapang nagbigay ang Russia ng isang bagong radara sa Iran na kayang ma-detect ang mga F-35 sa ere. Bagamat ayon sa mga eksperto ay mahirap ma-verify ang katotohanan ng ulat na ito. Ayon naman sa isang retired US Air Force general na si Philip Breedlove kayang tumarget ng Israel gamit ng kanilang mga fighter jet galing sa labas ng Iranian airspace sa pamamagitan ng kanilang highly classified air-to-surface missiles na ginamit nila sa pagsira ng dalawang S-400 air defense system ng Iran noong Abril nitong taon. Matapos nagpadala ang Iran ng daan-daang drones at missiles papasok ng Israel, ito marahil ang gagamitin ng Israel upang unahing in-neutralize ang mata ng Iran sa kalangitan. Pagkatapos ay maaring gamitin rin ng Israel ang isa pang highly classified na stealth drones nito upang subukin ang kapasidad ng depensa ng Iran. At sa oras na mapapatunayang disabled na ang air defenses ay sa puntong ito napapasok ang Israeli fighter jets sa airspace ng Iran na maghahatid ng libu-libong kilo ng bomba upang target ng mga missile depot, air force bases, weapons depot at lahat ng military assets ng Iran upang mawalan ito ng kapasidad na gumante. Ayon sa mga naglalabasang ulat, handa na rin ang RAO-1 stealth drones ng Israel na hindi lamang reconnaissance missions ang kayang gawin kundi kaya rin itong maghatid ng bomba sa loob ng Iran kung kinakailangan. Dagdag pa ng retired general, bukod sa mga eroplanong may dalang bomba, ay ang dalawa o tatlong layers ng depensa ng mga escort F-15s o F-16s ang sasalubong sa oras na may papalag ng mga aeroplano ng Iran. Na alam naman ng mundo na dehado kumpara sa mga aeroplano ng Israel, bukod na lamang kung na deliver na ang makabagong Su-35 fighter jets na minamadaling bilhin ng Iran mula Russia upang pantapat sa Israel. At ayon sa mga impormasyon na nakalap base sa ginawang pag-atake ng Israel, ay tila walang mga aeroplano ng Iran ang nakapalag sa ginawang pagbubomba ng Israeli Air Force. At hindi rin naging epektibo ang kanilang air defense system laban sa mga aeroplano ng Israel. Kaya ating alamin sa mga susunod na update kung gaano baka epektibo ang ginawang pagsalakay na ito ng Israel. At kung gaano katindi ang pagkasira na dinulot ng Israeli airstrikes sa mga military facility at military assets ng Iran. Kaya abangan na mga yan sa susunod nating video. Kung nagustuhan mo ang video na to, share mo naman sa iba at mag-subscribe ka na rin. Panoorin mo na rin yung mga videos na nasa kanan para lalo pang maubos ang oras mo.